guys, nandito tayo ngayon sa San Roque 1, San Jose Occidental, Mindoro. Ngayon ay alas 4 ng madaling araw. Nung nakaraang pagdagat natin, nanghuli tayo sumama tayo sa panghuli ng pusit. Ngayon naman guys, masasama tayo sa panghuli ng aloy. Kasama natin ngayong episode si Kuya Oliver tsaka si Dilbert. Ito po, kabarkada ko since high school. So kasama natin sila ngayon guys. Tara. Nakarating na dito tayo sa area. Ito ay laot ng ambulong. Hintayin na lang natin lumiwanag para tumawi yung mga aloy. So guys, si Kuya Oliver, inumang niya na yung rapay kung tawagin. So mahabang line siya na maraming sima, parang kitang, katulad din ng kitang, pero mas masinsin. Saka walang pain, ang pain niya yung parang himay na ribbon, ganun lang.
guys, white sand. Gandang buhangin. Maliit na kuweba guys. Ganda. Kuweba guys, safety dito. Ganda ng rock formation dito. Hindi naman ang tubig. Ganda ang tubig eh. Kailangan palampasin natin yung pagkakatawan eh. Ang ganda ng tubig oh. Ligo eh. So guys, nakabalik na tayo galing sa panghuli ng aloy. So straight galing sa dagat, lulutuin na natin yung ating aloy. Since ang ating recipe ngayon ay sinaing na aloy, kailangan natin ng kamyas. Sumama tayo guys. Guys, itong ating gagawin na sinaing na aloy ay sobrang anghang. Yun yung pinaka natin twist. Yan. Lagyan natin ng maraming siling labuyo. Dahil si Tata ngayon nasa Manila pa, sa Marikina, okay lang na gumamit tayo ng masyadong manghang. Walang takot sa manghang ngayon. Ngayon guys, ilinisan natin yung ating aloy. Yan o, sariwang-sariwa. Grabe. Pagkahuli namin galing dagat, nilagay ito sa ice box na may yelo, maraming yelo. Kaya sobrang sariwa nito yung aloy na to. So yan, nakaparte tayo ng huli. So yung iba, binigyan natin si Mr. Bugs, binigyan natin si Dalaman, tapos iuwi ko mamaya sa bahay, tapos sa cameraman. So and then eto. Ngayon gagawa tayo ng sinaing na aloy. Ang ating mga ingredients ay of course yung ating aloy. Gamit tayo ng kamyas, sili, bawang, taba ng baboy, asin, toyo at suka. So guys, gagamit din pala tayo ng paminta. Pero dapat buo. Pero okay lang yan.
Grabe, nasunog na yung kamay ko. Yan guys, sa mga nagko-question sa kung bakit tayo balot na balot, yan po yung dahilan. Pag hindi kami nagbalot sa gitna ng arawan, ayan ay magiging kulay natin. Not only ayaw nating mangitim, kundi dahil cancerous ang sikat ng araw, lalo na kapag katanghaliang tapat. So kaya tayo nakabalot na balot guys. Datag lang natin yung ating kamyas. So mas maganda sana to yung kamyas, pero wala tayong mahanap na to yung kamyas. Okay na to. Lagyan na rin natin ating bawang. Sili. Ayan. Grabe manghang to. Then tatagdag natin yung ating aloy. Tagdagan natin yung ating sili. Tapos yung taba ng baboy. Taba, singit-singit natin yan sa mga pagitan. Sa mga sulok-sulok. Asin, konting suka, at tubig. Tingnan natin after 1 hour. Wow! Dapat to sana mas matagal pa, tapos sa mahinang apoy lang. Kaso gutom na kami. Ilaksan na namin ang apoy. Anong sabi mo, Brad? So hugit tayo dyan, gutom pa man. Lagyan natin ang toyo. Pa ng konti. Luto na. Okay. Tikman natin guys. Tikman natin. Sarap. Ang ah. So sarap. Pasok ng laman ay, pasok ng laman eh. Laksa ng laman. Kung masarap dito siya, maghapon mo siyang lutuin, hindi nalalako. Yung tulad ng isla na iya, kunting lagat na, turog mo naman. Sino? Ito, mentras na maghapon mo luto niya, maluto na nila. Ang laman na lang, parang masarap. Parang kalindas. Hindi ka lang natin mo, hindi nila suga. Ang masarap na ito yung ano eh. Ininit-init, diba? Hindi naubos, initin. Hindi nabukasan po. Masarap. Yung gamantika na.